Hi guys, it's another Sunday and ako diri sa Kings Peak. Ayan o, kasi kasi wala pa na human ang amuang setup diri. Daghan pa kay buhaton nun. I have 2 more boxes na i-fill in dari sa area. Mamaya i-tour na mo, i-tour ta mo. So nagbuhat-buhat ko ganina og arrangement diri sa taas. Diri nagatambay ang mga tao. Mga kauban ako, mga Sioux family. But now it's merienda time. How's all? Kumusta ang mga kalakaran dira? It's all doing good. Babang area diri. I am eating ham. Baked sushi. So baked sushi by Ma'am Dayan. Thank you so much Baked Sushi for this. Nilang baked sushi is inani oh. Napaka-creamy sa ano. Cheesy and creamy. Then na sila sabay ani. Pasabi, paborito pud kay nako ni, paborito kay nako ni. So, ang buhaton daw is kuha ka ginani isa and then putang nimo ang sushi, bake na sushi, and then you eat. Dami. Yeah, baked sushi by the kitchen counter. So this is 1 tub, pero morot na nimo inani na siya kadagham. Now with this seaweeds, so kumbaga mura kag nag-DIY sa imuhang kuan, sa imuhang sushi. So butang lang nimo, basically butang lang nimo. Kung kaya nimo i-roll, pero pwede na wala. Yeah, imagine you are eating, tapos imuhang view ano, mali mong view. Kanang blue na part dara mo na Samal Island na ni Samal. So makita nimo ang Samal Island diri. Yeah, namis sa kuan country homes sa may Kabantian, pero nami diri sa may dulo na which is plaster pod kay diri nga park. So garage ni human gihimo nako og kuan 2-story. Nahimo na siyang Kings Peak. Ramon setup oh. So I will show you among the setup. Mga decor ni sa shop, yeah man wala ba events so diri na magipambutang. Na net, wala pa nabutang ang mga tanom. Diri ang among official na tambayan. So butangan na namo diri tanat. Mga bougainvillea for plant lovers, wala pa na transfer ning picos na dako. Wala pa ni na-cut pod. Ayusunon pa ni. Ayan, plano pa na ako ni for bonsai. Wow! Siyempre, na-screen diri sa event. No, pang Instagram, pang picture sa mga tao. Plus kani may bilog diri.
picture dira. Di ba mura ka ng kuan mag-event. Mo ni mohang view sa sulod sa circle. Yun. Then sugba-sugba. Yun, napagay ko 2 ka boxes oh. Wala pa na ako ni nabrihan. Pang decor gyapon. So dagan pa kayo mig ipang butang. Yeah. So likely mo niyo mo ang Kings Peak. Tambayan na mo diri. So na ko yung mga flower stand. Dugay na ning flower stand na mo. Diri na yung butang mo ang mga tanom. Butangan lang na mo atop pagamay kani net para dili kayo init. And waiting pud sa tent. Yun. So moto mo ang Kings Peak na tour. Kung namoy gusto na if you think na ay kulang, let us know para at least makakuanan mi. Maliwanagan mi, pwede ra kayo. How's your Sunday, guys? Wala may events, so ato lang sa top na lang Daris Balay. Yeah, munta makatambay mo diri pohon. Wala pa ni nahuman. Possibly mo nag-room ni siya pero nahimo lang sa siyang tambayan kay wala pa'y kwarta, way kwarta. Last night nanganhin sila ko sila Ronald, sila Raymond, si Jake, si Kael. Nanganhin sila gabi nga nag-milk tea party mi sa mga milk tea. Nag-check may asa ang lami na milk tea din. Dagan kay milk tea na inom gabi. Sabay na po big dinner and we're opening up about YouTube vlogging lagi. So nag-discuss ko sila Jik. Ambot kung magbuhat yata si Jik o YouTube. So kung kinsa mo itong gusto mag-subscribe kay Aris Desilia or kay Jik, kaya siya YouTube soon. Kaya niya nag-comment dito na dapat na daw siya YouTube channel. Wow, famous ako ng Aris no. Ano kung ginaingon sa inyo halagi. Patanaw sa Samal. Kanang blue dira ng silhouette mo ng Samal Island. Yan, Samal Island na. Ba? Dimi kay magbalay dira no na. Tabok lag dire zipline. Murag dulan sa Samal. Yan, mo ng Samal Island. Tapos ang dire Mumbalay, doon lang mi sa Kabantian na National High School. Kabantian National High School, murag Jollibee Kabantian na dito sa left side. Yan ang Kabantian National High School is na lang dire. Kaning green na ato na mo na ang Kabantian National High School. So narami sa likod. Kato. Plus itong buutan na nag-ask katong sa buutan na mo na silingan. Siyempre, buta ng mga silingan. Okay, katong na mga nangutana about sa katong silingan. Adira mo silingan ng na sige kasuko sa mo. Kana mo nilang house. So, atbang silang house na ay kalsada. Then after sa ilang kalsada, adiri na pa isa ka balay. Bago maabot sa amua. So, sila ang masuko pag muulan kay dagan daw ang tubig dito sa ilaha from diri na kalsada. Malamang paubos, di ba? Yun. Plus, sila pagtong masuko pag mag-video. Okay, kay madungog daw dito sa ilahang balay.
Maski mag-video okay mi sa sulod. Dungog daw silang balay. Yun ang aming silingan update. Sa mga nangutana. No? Sana all. Yup. But again, baliktad, don't forget, okay, i-try ninyo the kitchen counter baked sushi by Miss Dayan. Lamig kayo. So isa katab good for two, dili mo ni mahurot og ikaw lang. Yung kastorya, but I hope your Sunday is okay. Great. Kasi bawal lumabas. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. So, balay lang sa ta. Ngahipos pa ko dire para sa uban pa, para masaka na mo ito mo ang mga bulak uban. Ginaayos na lang, konting ayos na lang. Ano yung screen, amo pa nang ikabit dito. Yan. Kabit daw ay para dili mahulog. Mauna lang and 2 more boxes to go. Yeah, 2 more boxes to go. O gamay na lang good. Mahuman ako. Yun. Anyway, for the YouTube subscribers, hapit na mag 1.5 subscribers. Congratulations to us. Maraming salamat sa mga nag-subscribe. And yeah, mag-comment mo dito sa video. I-appeal ta mo sa raffle. So magnako yung mga spin a wheel para sa raffle. Murag mag-celebrate og kanang 1.5 subscribers sa YouTube. Ana. So mag-comment mo dito. And then i-appeal ta mo sa raffle and then maghatag kog mga prizes ta. Wow, murag famous no. Pero ay nato to dagan dito. Okay? So please don't forget to comment down sa YouTube channel nako sa mga videos dito para ma-appeal. Yun, so this is my Sunday guys. Kumakain ng baked sushi by the kitchen counter. Maraming salamat. And of course, enjoy kayo lahat. Please don't forget to subscribe to my channel as well. Bye! See you soon!